Nag-love shout out sa 13 million in the house. Maraming salamat guys pagbisita niyo sa akin. Salamat sa patamsak guys. Salamat sa nilang patamsak dyan. Nag-love shout out sa 11 million in the house. Maraming salamat. Shout out sa inyo guys. Nag-live chat at 17 million in the house. Maraming salamat. Okay, maraming salamat sa mga guys. Michelle Cordoba. Michael pala. Michael Cordoba, magalang shout out. Maraming salamat guys sa inyong mga patamsak. Mag-live chat out guys. Maraming salamat sa mga patamsak. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Kumusta po kayo? Kumusta? Wait na ako lagi sa kabila. Kasi masyadong kita. Ganun din, hindi masyadong kita. Dito lang talaga kita. Shout out sa inyo guys. Maraming salamat. Shout out sa 8 million. 8 million in the house. Yahoo! Salamat sa mga papansa.
tayo ngayon. Live tayo ngayon from the Animal Planet. Charot. Tara guys, samahan niyo ako maglaba. Shout out sa inyo mga kapatid, mga dati kong member dyan sa Australia, sa Amerika, kay Tata Liboy Vlog, Mamila Price sa Switzerland, kay Rainer Rio na nasa Saudi ngayon. Ingat ka dyan lagi. Kay Tuning TV na nasa Switzerland, nasa Australia din, ganun din kay Dream Channel. Shout out sa inyo dyan, sa ibang bansa. Salamat guys sa inyong mga patamsak. Tamsak lang, sapat na kay host. Laking tulong na yun guys. Galap shout out. Salamat sa mga napadaan na pasilip dyan sa akin live. Maraming salamat. Tamsak naman guys. Tamsak lang. Sapat na. Salamat guys sa patamsak. Maraming salamat kung sino ka man na nagtamsak. Maraming salamat. Pwede po kayong pumasok sa akin live. At pwede rin po kayong maglaba ng inyong mga bahay dyan. Sino to? Leo Ragon. Hello po. Salamat din. Charlene Official 2.0. Migalab chat out sa'yo. Salamat sa iyong pagtamsak. Magandang hapon sa iyo, Charlie Official. Maraming salamat. Kumusta kayo guys? Kumusta? Kumusta ang buong maghapon nyo? Pwede po kayong magbawa na yung bahay at pwede po kayong pumasok sa aking live. Tayo pa yung magpintuhan. Habang naglalaba ako at naka-live, pwede naman po yan. Huwag kayong mahihiya na magbaba na yung mga bahay dyan.
out sa 8 million na nandyan. Guys, patamsak naman. Tamsak lang kayo, sapat na. Galab shout out sa 15 million daw. Guys, 15 na po kayo dyan. Baka pwede naman patamsak guys. Madagdagan man lang akong tamsak dyan. At sa gusto pong magpa-member, pwede po kayo dyan. Pindutin nyo po yung dollar sign dyan. At magpa-member po sa akin. Isi-shoutout po kayo or i-flex po kayo sa aking lahat ng mga gagawing videos or live. Lahat ng mga videos ko at live ko po i-flex po kayo at isi-shoutout po kayo sa aking mga videos. Ganun din po sa mga live ko. Kaya kung gusto niyo po dyan magpa-member o magpa-super chat, super chatter, pwede naman po. Para madagdagan naman po ang aking revenue. Baka naman. Kung mababait po dyan, lalo yung mga nasa abroad. Wala na kasi mga dati kong kaibigan dyan eh. Ang mga nasa ibang bansa. Paulo, ano to? Paulo, mega love shout out sa'yo Paulo. Maraming salamat sa pagpasok sa aking live. Yes! Love chat up guys. Magandang hapon sa inyo lahat guys. Guys, baka gusto niyo pong magpalipad dyan, magpa-super chat o super chatter or member, pwede niyo pong pindutin ang dollar sign din sa baba. Baka naman. Para madagdagan guys ang aking revenue. Para makasahod na ako ulit. Yes, my friend Paulo Aguas. Aguas ba yan? Nag-love shoutout sa'yo. Nag-love shoutout guys.
Star Moon, mega love shout out. Mega love shout out to you, my friend, Star Moon. Welcome to my live. Guys, patangsak naman. Baka naman, pwede patangsak lang kay host. At kung willing po kayong magpa-member, magpa-super chat or super chatter, isi-shout out ko po kayo sa lahat ko pong i-upload ng video at ganoon din po sa aking mga live. Pindutin nyo lang po ang dalain dyan sa baba. Shout out po sa inyo lahat dyan. Kung sino man po kayo na padaan pasilip sa aking live, maraming salamat. Pangsak lang kayo, sapat na. Joy, ano ba to? Joy Mateo, nag-love shout out to you, my friend. Joy Mateo, nag-love shout out sa iyo. Maraming salamat sa pagpasok sa aking live. Joy Mateo. Dito po kayo magbabanan yung mga bahay dyan, guys. At kung gusto niyo po, dikitan nyo na rin po ako mga kapatid at babalikan ko po kayo pagkatapos po ng aking live. Hindi lang po isa, hindi lang po dalawa, pwede ko po kong bigyan ng 4. Guys, patansak naman. Diba, saan ka pa multitask? Habang naglalaro naka-live. Hello po, naglalaba po ka po. Opo, naglalaba po ako, Joy Mateo. Maraming salamat sa pagbisita sa aking live. Naglalaba pag may time. Saba tayo guys habang naka-live. Grabe shout out guys. Maraming salamat sa pagpasok nyo sa aking munting live. Yahoo! Uy,
Maraming salamat guys. Magalab shout out sa 25 million in the house. Maraming salamat guys. Patamsak naman. Baka naman guys. Oy, 30. Magalab shout out sa 30 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong pagpasok. Maraming salamat at napadaan o napasilit lang kayo sa aking munting live. Maraming salamat. Guys, baka naman patamsak naman dyan. Ay. Maraming salamat guys sa pagbisita nyo sa aking live. Nag-love shout out sa inyo guys. Isang mapagpalang hapon po sa atin lahat. Maraming salamat sa inyong pagbisita sa aking live. Maraming salamat kapatid na Joy. Ingat sa pagpasok sa trabaho. Nag-love shout out sa 4 million. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede, tamsak lang, sapat na. Nag-love shout out sa inyo guys. Pwede po kayo magbaba ng mga bahay dyan o pwede po kayo dyan pwede nyo pong bisitahin ng isa't isa mga kapatid. Pwede nyo bisitahin ng mga bahay nyo isa't isa. At patamsak naman guys, bakit pwede naman.
shout out. Nag-live shout out sa'yo, Maria Luisa. Shout out guys.
Mag-live chat out guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak. Tamsak lang kayo, sapat na. Hindi ula mo. Guys, kape tayo. Kape tayo guys. Kay Lola. Kay Lola. Tama kay Lola din. Diyan na pagtukod dyan, baby. Uy. Ito na kay Lola din. Salamat. Salamat sa 50 na super chatter. Maraming salamat sa pagpalipad mo sa akin live. Maraming salamat. Dagdag na yan sa aking pikitain, sa aking revenue. Salamat. Bibi! Nga, ito nag-iidos. Pupunta tayo dun sa labas. Ayun na, kunin na. Kunin mo siya. Salamat sa mabait na nagpalipad, sa nagpa-super chat. Maraming salamat. Kasi puno. Kasi magpahit naman ka sa series eh.
Ganyan isang oras. Masama niya ang... May pusa dyan. Ito. Ito may pusa oh. Dali, yung tunan. May pusa. Oo. Ang ulang gaya pero mo. Dito ka lang kukuha akong apel mo ha. Nag-love shout out sa 6 million in the house at maraming salamat sa mga patamsak. Guys, may yellow basket sa live ko. Kung gusto niyo po, bisitahin niyo pang yellow basket at may makikita po kayo dyan mga product. Kung may nakusundadaan pa kayo guys, pwede niyo pong Oh! i-check out Halika. at pwede niyo po kung mamili kung gusto niyo po. Halika. Ay, ingat sabi na. Halika. Woo! Woo! Halika dito. Hindi ka na. Ay, Woo! huwag ka naman. Papa, papa, oh, papa. Papa. Na. Saglit ka. Yung pututoy oh, nakita ko. Pututoy. Dali mo na yun. Yan ang sunod. Na. Dali. Alis ka na nga. Papa, oh, bibigla. Papa. Dali na. Bye-bye. Alis na ako. Bye-bye na. Bye-bye na. Ayaw. Tingnan mo to. Dagdag ang damit, oh. Ayun, dali. Ah. Sabi na kayo na to, dali. Bilisan, dali na. Nagdabag ka tong damit, dali na. Halika. Mainit lang. Tingnan mo. Ate-ate pa. Babay na. Oh, sige. Aalis ako. Paala ako magbilang. Wah! Ikaw talaga. O, ano gamit ka? Ito, tingnan mo to, ganda, oh, ganda. O, ayan o. Ang daw. Bibili ako, hindi tayo bibigyan. Tingnan mo. Kaso, Kabigbig man. ay, bago. Bakit ka na naman So, dyan? ang yung damit ni Lola Taya na binigay sa'yo. Ayaw mo yan. Yun, oo. Ayaw niya. Kaya nila yan. Ang ganda. Bata to.
Galab shout out guys. Maraming salamat sa inyong mga patamsak at maraming salamat sa nagpa-super chat at super sticker na nagpalipad ng dollar dyan. Maraming salamat. Welcome to my YouTube channel. Guys, pa-subscribe naman sa YouTube channel ko. Baka pwede naman. Wag yan, wag ka papasok dyan. Dinabangan niya. Hindi pwede pumasok dyan.
maraming salamat sa inyong mga patabsak. Hello, hello, hello. Hello. May kalab shot sasabihin niya kanina. Shout out, guys. Oh. Lagay mo lang dyan, lagay mo lang dyan.
Huwag bibi. Bata sisi kung sa bata na agunod ka. Huwag ka dyan. Kaya naman tatalo niya kang hipirisi. Huwag na baby ko. Para lablab ni Lolo. Dahil na. Ako nagkarga. Nasa labas ng sikin. Perfect naman.
Gilis pa ko. Ano ba nito rin sa kita? Hindi ka rin ang tingin. Tingin ko na. Naglalay ka. Sila lang yung naglalay. Dahil hama. Ang ano kung dahil ng palayo, pwede kong palayuin sa direct ko. Sira ng galang mo. Views. Meron pa siya. Bangko mo. Ang natural, Sira. 3,000, 4,000, O di mo pito ko 40 pesos ganito, 30 pesos. Wali ko rin barangay. Ito yung lagyan ko. Barangay Tanong. Aduh, ini kehilangan juga ini. Nah, lebih keturunan dua. Biasa nang mag-uli. Bulan na. Ay uli sa mga pamatahe. May kasabay mo sa motor. Pero, tahu dari itu. May nasinas na ng nagpiliit. Berat. Ako sa'yo tapos niya ko sa motor. Itu dia komentar saya ini.
Pagkatapos na naman, nakita na bayaran. Anong hapon na bayaran ko sa kapsa? Ibilang niya yung mga 22. Tapos sa katapusan, so gigits niya tapos na. So gigits niya, di ba tapos ng katabay mo tatapos? Hindi ay naman hinagbangon. Diba pa man, so ibilang niya kay Lindy. Hindi naman hinagbangon. Basta dapat siya matatapos niya ng kapusan. Dalawa. Hindi niya nakatapusan doon, tapos niya sa isang libo, doon sa kalundua, tapos sa 900. Sa akin si Kano, dahil naman nakita ko na ang lugar. Ako na kan makukuha. Cellphone na sa nano. Also, kunya, so yung rep, tapos Washing. washing. Hindi mo, yung nagkatawa kami sa area, so rep, solo niya. Kaya ang rip naman lang wala. Country. Ano ba ganang rep nagkatawa kami sa area, kung kasi mo na ito. Washing gano'n. Pero na Dubai na kami nagala. Para ito. Para ilig-ilig mo. Ikaw ang asupal din ni Nicole. Sa mga ali ito. Ano po ang surok ba ito? At abako. Yes. Basta ang atako. Okay. Dumuga. Bakang dun. Ang klase ka ni, baka lamang yung unang tirad, kang krayo lang. Sa eskwela ng kasugma. Pada. Puro kusunda pagdating. Krayo lang ini, oh. Oh. Pagdada. Oh. Oh. Pagdulun mo. Pwede naman kasugma niya. Napa na ini? Hmm. Bagi ako ulit kung nangyari pa ro. Hmm. Ay, dapat ka. Nandyan. Ako na pala dito. Mari na ulit sa ro. Ang kami usa. Sana. Wala na. Ako na. Uy! Sabi mo, grabe naman eh. Alit dyan. Huwag ka dyan, huwag ka dyan.
Bakit? Kina. Ano sa'yo? Tapos mo. Oo, wag. Tali po talaga. Bali. Bali. Tumuko dyan. Ah. Salamat. Thank you. Palakpakan. Bibi! Huwag yan. Pagalitan ka dyan.
niyang puti. Saan ako dyan sa harap ng pantalon? Hindi naman nakikisip na. Hindi naman kayo. Sunod sa atin ni Ulit Manso. Puti ka ng pantalon na ito. Eh, mag-i. Baik yan. Eh, naglalagay din ng mga pantalon mo rin, manatin. Yan. Iyo. Sabi dyan ako sa langit. Diba? Tayo ka muna. Lamig. Kumaka nakikita. Maulog. Wala ko ng papa. Oh, nakit ka dyan, oh. Kita ka dyan, oh. Bye-bye! End na po tayo ng ating live. Okay na. Ba't naman pala?